Hi guys, good morning. So, ide-demo ko po sa inyo ngayon yung bagong update natin, yung Arclem Wifi no LCD na optimized version. So, ito po yung cheapest version ng ating Arclem Wifi Manager or mas cheaper doon sa sa current natin na Vendo. So, yung setup po nito, ito ko muna, is wala na po tayong LCD. So, purely codeless na po siya. Then, since wala na yung LCD, tinanggal ko na rin yung mga code para doon sa LCD. So, mas optimized na siya ngayon, saka mas mabilis, saka made for ano lang talaga, made for codeless or auto login. So, ano lang po yung meron dito? So, meron lang tayong dalawang LED, isang green saka isang red. So, ito, indicator to siya para sa online. Ibig sabihin na ready yung device to accept coins. Saka ito naman is para sa coin indicator naman natin. So, the rest, tapos coin na diretso. So, actually dito sa version na to, pwede nyo gamitin yung mga current sa Vendo ng mga ibang system para isaksak lang sa Node MCU natin. Tapos, meron naman akong ginawa din sa uploader na pwede nyo ma-change yung pin assignment naman ng Node MCU. So, pakita ko muna sa inyo yung ating bagong diagram. So, ito na yung magiging diagram natin. So, meron pa rin tayong USB DC-DC sa loob ng device. Tapos, meron tayong dalawang LED, saka button. So, simple na lang siya. Yung button natin is para lang to siya pang config mode. So, hindi nyo na kailangan na ipakita doon sa inyong mga box. So, ang laman lang talaga is dalawang LED at saka yung button. Then, kung papansin niyo, wala ring relay. Ang ginawa ko na lang is dinirect ko na lang sa enable pin sa coin slot yung ating coin relay. So, yan. So, pakita ko muna sa inyo or demo natin yung kung paano siya. Before nyan, delete ko muna yung ating user. Kasi nag-test ako kanina. Yan. So, kung papansin niyo, i-reset muna natin para makita niyo yung flow kung paano siya nag-on. So, pag reset nyan, kung papansin nyo, naka-off yung dalawang LED. Ibig sabihin nasa boot stage siya or hindi pa ready lahat. So, once na magano na yan, ready na yung or connected na siya sa ating MikroTik, yan, ilaw na yung green, tapos mag-open yung red. Mag-blink ng dalawang beses yung red. So, kung hindi siya gumana ng ganyan, ibig sabihin may mali lang sa settings. So, meron naman tayong app para makita natin yung log. So, makita natin yung naging problema ng ating setup. So, test natin. So, yan. So, same pa rin. Ito is nakaset pala yung sub bendo. Disable natin yung sub bendo. So, may bago rin akong update sa ating sub bendo ay sa ating uploader para mas diyan, pakita ko lang sa inyo mamaya. So, yan, close up tayo. So, yan, wala na yung mga sub bendo natin. Click tayo ng insert coin. Natin yung ilaw. Pag-click natin ng insert coin, yan. So, nag-off yung green, tapos umilaw yung ating red. Ibig sabihin, kailangan natin mag-insert ng coin. So, insert tayo ng coin. So, yan. Tulog na siya ng 5. Generate code tayo. So, yan. Tapos, pag okay na lahat, iilaw ulit yung green. So, pwede na yun para sa next na customer. So, ganun po yung magiging setup. So, paano po pag-configure? So, para ma-configure natin, press natin yung reset. Pero dikit muna natin yung dalawang button. Reset. Dikit natin. Click natin dalawang button. Tapos, mag-solid red siya. Ibig sabihin yan is naka-config mode. So, pag naka-config mode, pwede natin siya i-configure. So, pakita ko na yung sa desktop. So, ito na yung bagong uploader natin. So, papansin niyo meron tayong tatlong firmware. Ito yung unang firmware na meron pang DigiSpark. Next is yung sa DIY firmware na walang DigiSpark. Yung isa is ito yung no LCD. So, yung sa no LCD,
meron tayong dagdag na custom board settings. So, dito sa custom board settings, pwede nyo iset kung alin yung mga pin configuration. Like ito, yung button pin, yung config pin ko naka-point sa D7, tapos yung value niya is high. Ibig sabihin, ano to siya? Ibig sabihin nun, pag i-press ko yung button, dapat magiging high yung value niya. So, ito, ibig sabihin active high. So, next is yung coin LED pin. Ito yung red na LED, then yung green na LED, tapos yung relay pin, in which ito yung connected actually papunta sa ating coin enable na pin. So, tapos, yung coin pin, then SDA, SCL. So, para to sa, dito naka-none kasi wala naman siyang So, pwede nyo rin gamitin yung, for example, yung kay Jerome no board. So, i-load nyo lang. So, magbabago yung mga setup settings natin. Then, mga Connectify base, yung piso Wi-Fi sa Vendo. So, ito yung setup niya. So, pwede nyo gamitin yung board na yon. Tapos, i-save nyo lang. So, ito yung load. Pero, pwede nyo yung edit kung gusto nyo para mapili nyo kung saan na pin siya gusto ilagay. So, pwede kayo mag-mix and match. Depende na sa inyo. Tapos, save natin. So, yun yung natin. Tapos, additional din sa Vendo, meron tayong sa Vendo settings na nandito na lahat yung ating sa Vendo. I-add nyo lang lahat. So, pag enable nyo, automatic siya mag-enable dun sa ating So, pakita ko yun, naka-enable na siya. So, kanina, wala yung sa Vendo. Ngayon, pakita natin. Connect tayo. Status, dun tayo sa extend time. Pansin niyo, andyan na yung mga sa Vendo lahat. So, yan. So, natin ulit. So, yung dito guys, gumagana pa rin. Yung sa build na to, gagana pa rin yung ating e-load. At the same time, yung ating data rates or data price settings, gagana pa rin siya. Lahat actually gagana except lang dun sa bagong conversion na yung meron ng mga Vendo machines kasi kailangan talaga yun ng reduced part saka LCD. So, yan. So, yan guys. Ito yung ating bagong version. Yung optimized version na no LCD na optimized. So, mas cheaper lang to. Yung license nito is nasa 500 lang. So, tuwang natin. So, pwede nyo matest. Saka, mas mura din yung approach natin dito. Saka, mas magiging mura din kit pag ilalabas ko rin to siyang no LCD na optimized. Okay guys, yun lang. Don't forget to like and subscribe.